lang po sa YouTube, Madam Tonya. At pa-subscribe na lang din po. Maraming salamat. Yan, wala bang malakpak dyan? Ay, thank you very much. Yung mga hindi po malakpak magkakaroon ng bakuna ng kalusugan ng hindi ko. Nakaligilid. Bagamit kan kay di ano ganda muntuwag subli ay kit sorry ta dyan may kari napalalo ngamin sakit na pibil daw api mano ka sa di ka pa'y pulo